na. Inat. Ma. Ay, ito po. Ang galing. Ang galing, may bumblebee. Wait, babe. Very good, very good. Success. Alright. Alright. Santa Maria. Santa Maria ba ito? Ma'am, saan ito, ma'am, sa? Santa Maria. Santa Maria, yan. Nagpawisan kami. Lakas ng babae. Malit po yung ari niya, no? Ni Baby girl. Good boy. Good boy. Good job, good job, good job. Alis dyan. Go there ka, may sit down there muna ko. Si nanay na sana nagkuha na ng tubig. Ah, diba? Shoot, shoot. Tawagan mo na yung panilang siya. Okas. Ano yan, bro? Okay na Yan, po ma'am. to. Sure na, ma'am.